Pagpalang gabi po sa inyo lahat. Ang isi-share ko po ito ngayon po ay yung orasyon gamot sa nabarang na pinagsusugat ang katawan. Saan man kayo naroon sa apat na sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw. Pasensya na po kayo kung matagal na po akong hindi po naka-upload kasi nasira po yung cellphone ko at wala pang papagawa. Hindi pa po tayo nakaka-contact sa YouTube channel. Kaya pasensya muna kayo. Ang isi-share ko po sa inyo kung kayo po yung mga gamot po na ang gagamot na wala pa po kayong ganitong orasyon po ay isi-share ko po sa inyo para may magagamit po kayo sa oras ng panggamot po. Ito po ay napakabisa pong panggamutan sa gamot na nabarang na pinagsugat ang katawan. Maganda rin po ito na maglaga po kayo ng makabuhay, tapos haluan nyo po ng dahon ng sampalok at saka dahon ng bayabas, ilaga po ninyo. Pagkatapos po mailaga po ay palamigin nyo po at ibuga po inyo itong orasyon na to. Napakabisa po ito na gagamitin nila na panghilamos sa buong katawan o pampaligo. At gawin po itong 1 linggo at mawawala po yung sugat po na pinagsusugat ang katawan. O ang gawin nyo po ay ihipon nyo sa 1 basong tubig at painom sa pinagsusugat ang katawan na pasyente po. Gawin nyo po ito kung bukal sa puso nyo po ang paggamit po ng orasyon para kasiyan po kayo ng Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Narito po ang orasyon po. Domini Deus meus, Deum meus, isit requi resmi cruz salvami, Jesus Maria y Joseph Cruz. 3 beses po salin at ipo sa 1 basong tubig at painom sa pasyente po. Pwede rin po itong ipo sa tuktok ng pasyente at ipo rin po sa pinakulo ang ugat ng makabuhay, dahon ng sampalok at dahon ng bayabas po at ipahilamos po sa buong katawan at ipampaligo. Pwede po ipampaligo sa araw-araw. At unti-unti pong mawawala po yung karamdaman niya po na ang pinagsusugat ng mambabarang po ay mawawala at matutuyo at bigla na pong mawawala. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po paki-subscribe, paki-like and share po. Huwag ng Pangasinan.